welcome sa akin channel, Rima and Tess. Nandito tayo ngayon sa GREENBELT 5 sa may Chapel of
guys. Dahil sa hapon na, ako'y uuwi na. Dito nagtatapos ang aking videos. So napuntahan na natin ang Greenbelt 3, Greenbelt 4, and Greenbelt 5. Sana nagustuhan ninyo. Please like. At kung nagustuhan nyo po ay please subscribe, like, and share. Share nyo na rin po. Para po yung mga hindi pa nakakapunta sa Greenbelt, magkaroon sila ng idea kung gaano kaganda at panitsura ng Greenbelt. Okay guys, thank you. I love you guys. Bye!